Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. At dito na nagtatapos ang alamat. Ayan. So, nasa huling episode na tayo ng statistical graph saga natin. Ayan. At dito ay ating pag-uusapan ng stem and leaf plot. Ayan. Ano nga ba ang ating mga statistical graph once again? So, pag sinabi natin bar graph, gumagamit siya ng bars at maganda itong gamitin pag nagko-compare tayo ng distinct categories. Sa pie chart naman, ito ay gumagamit ng isang circle na dinidivide into portion at maganda itong gamitin for showing how parts make up a whole. Sa line graphs naman, gumagamit ito ng dots and lines. And magandang gamitin ito pag ang data natin ay nagpapakita ng pagbabago ng trends or ng pattern ng trends over time. And lastly, ito na, ang stem and leaf plot. Maganda to sa pagre-reveal ng distribution of data and spread of data. And ito naman ay gumagamit ng tinatawag nating stem at saka leaf. So when we say stem and leaf plot, it is a unique table kung saan ang bawat data value na ating nakolekta ay dinidivide into stem and into leaf. Paano yon? Ito yung isang halimbawa. So, yan yung ating data na naka-stem and leaf plot. So, makikita natin nandyan pa rin yung title. And we have two main parts, our stem and our leaf. And sa pinakababa, nandyan yung key. Or para siyang legend din kung tawagin. So, ibig sabihin, yan yung ibig sabihin ng value. So, pag nakakita tayo ng 1, line 7, ibig sabihin daw nun 17. So, bakit naging ganon? So, tingnan natin. So, kaya siya tinawag na stem and leaf. Let's say ito ay ating stem. And divided siya into portion, yung mga given. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, yan yung ating stem. Bawat stem, may katapat siya na kanyang leaf. Okay? So, doon lang tayo magpo-focus sa magkatapat para maintindihan natin yung given data. So, anong ibig sabihin nun? Yung 1, yun yung stem, yung nasa key natin, ha? Then, yung 7, yun yung leaf. Pagka pinagsama ang stem and leaf, 17. Which means, in this case, halimbawa, ito ay 1, and itong number sa leaf ay 3, pinagdidikit lang. Ibig sabihin, yung unang data natin sa ating stem and leaf plot ay 13. So, iisa-isahin lang natin lahat ng number sa leaf. Which means 1 at saka 4. E di 14 naman yon. And so on. 1 and 6, that's 16. 1 and 7, 17. 1 and 8, 18. 1 and 2, that's 12. So makikita nyo, hindi siya arranged na from least to greatest. Okay lang din yon. Pero mas okay kung ang ating stem and leaf plot ay i-arrange na natin. Kasi mas marami tayong
makikita na data at makikita yung pagkakasunod-sunod ng mas malinaw kung naka-arrange siya. Pero kung hindi, okay lang din naman. Pero mas maganda pa rin arrange. Depende na lang kung anong i-require ng inyong teacher. So let's have number 2. Bakit sa number 2 or sa second part ng ating STEM, may umulit na number? Makikita nyo, so we have 2 and we have 8 here. So the data means 28. And we have 2 and another 8 here. So the data is also 28. It's okay. Pagka repetitive yung data, kay stem and leaf plot, isusulat mo siya repetitively din. Okay, so kung siya ay repetitive like this one na ulit, isusulat mo talaga siya ng paulit-ulit. Kasi si stem and leaf plot, inire-retain niya yung original data. So makikita natin dito ilang beses nag-appear yung same type of data. Yan. And the rest is 2 and 7. So that's 27. Then the next one is 23. And 2 and 5 is 25. So siguro nagigets nyo na. Dito sa kasunod, it's 3 and 2 edi 32. 3 and 5, 35. 3 and 9, 39. So we have 44 and 46. 59 and 67. Yan. So ganun lang yung stem and leaf plot. So again, pwedeng umulit yung data isinusulat natin siya repetitively kung repeated talaga yung data. And pwede siyang isulat ng naka-arrange, pwede rin namang hindi, pero I highly suggest i-arrange nyo para mas mabilis nyong makita yung magkakagaya. Kasi minsan may tinatanong, anong data yung pinakamaraming beses na ulit? So kung hindi siya naka-arrange, dagdag work siya sa pagsagot ng tanong. Yan. Now, ito yung ating mga data based from the stem and leaf plot. Kaya ngayon, mag-construct naman tayo. So, alam na natin mag-interpret ng data. Paano naman natin siya gagawin if ang given natin ay ang data mismo? Okay. So, halimbawa, ito daw yung scores ng 16 na bata sa kanilang quarterly test. And we need to make it a stem and leaf plot. Paano yon? So, ganito lang ang gagawin natin. Of course, una lagi ang title. Scores in quarterly test. And then, gagawa lang tayo ng table na may part ng stem at part ng leaf. So, una, i-identify muna natin ano yung pinakamababang tens place. So, pinakamababa ito. Kasi wala siyang tens place, meaning ang stem nito ay 0. And sa kanyang units place, edi siya yun, which is 8. So, 0, 8 means 8. Then, alin yung mga may stem natin na kasunod? Makikita natin dito, meron tayong tens place na 1. Edi, lagay natin sa stem yung 1. Then, isulat na natin siya in order para hindi tayo mahirapan. So, we have here 17. Edi, yung units place, siya yung sa leaf, which is 7. And we have 19. So, sa units place, that is 9. Sa stem and leaf plot, walang comma ha. Walang comma na nilalagay dyan. Dapat lang may space. May clear space para makitang malinaw na may gap between the two data. Hindi natin ma-misinterpret. Pero wala siyang comma. Then, sa stem natin, so we have here entries of 20s. Which means, may stem tayo na 2. And isusulat lang natin yung units place niya sa leaf. So, we have here 23. So, that's 3. We have 24. That's 4. We have 27. That's 7. And another 27. So, another 7. Sulat mo repetitively kung repeated yung data. And we have 29. That's 9. And another 29. So, another 9. Okay. So, stem naman natin itong mga 30s, ang score. So, we have 3 as their stem. 32. So, that's 2. And another 1. We have 35. We have 36. 38. And 39. Okay. Yan ang ating leaf. And
we have 40, so the stem here is 4, and our leaf here is 0. 40. And at the end, you need to write your key na ginamit. Tayo, ang ginamit nating key ay tens place ang stem, units place ang leaf. So, ito yung sample ng key. Just pick any data given. So, pag sinabi natin 2 yung stem, 3 ang leaf, 23 points ang meaning. That's key. So, hindi siya limited sa dapat ba tens place lagi ang stem, tapos ang leaf natin ay units place? Hindi. More cases, pagka meron tayong decimal point, ang ginagawa nating stem ay yung whole number part. At ang ginagawa nating leaf ay yung decimal point part. And ang nangyayari doon sa key natin, yung hati, nagsiserve siya as decimal point. So, may mga ganong cases tayo ng paggawa ng stem and leaf plot. Minsan naman ang ginagawa, halimbawa, sa pagka ang given natin ay hundreds. Edi, ang nangyayari, instead na tens place, ang ginagawa nila ay pwedeng the first 2 digits ang stem and the last digits ang leaf. Or baliktad. The hundreds place ang stem and yung last 2 digits ang leaf. So, depende kung saan mo mas ma-organize ng mas madali ang data. Okay? So, basta ang important doon yung key sa baba para ma-interpret natin ano ang ibig sabihin ng data na nasa stem and leaf plot. Kasi without the key, it is open for interpretation. And when that happens, maaaring iba-iba ang interpretation. Pero pag may key, edi pare-pares tayo ng magiging interpretation kasi given siya sa key. Yan. So, tingnan natin kung nakuha mo kung paano gumawa ng stem and leaf plot. Let's try to make a stem and leaf plot using these given data. So, ages of the Mesa family members. Okay. So, yan. Pwede mong i-pause yung video or pwede mo rin namang i-play back para guided ka sa pagsasagot. Then, balik ka lang here if okay na. Yan. Pwede ka nang mag-start. And, ayan, mukhang okay na, mukhang tapos ka na. Let's see kung tama ang iyong pagkaka-construct ng stem and leaf plot. So, we have here our title first, and then our table. Then, ito, magandang gamitin dito is, ang stem yung tens place, ang leaf yung units place. Kasi 2 digits lang naman sila. So, let's check. Ang pinakamababa natin na stem is itong mga ito, which is 2. And we have 21 here, so leaf I 1, 22 I is 2, then 23 I 3, we have 28, and 29. So, yan yung ating unang part. Then, we have 30s here. Yan, mga 30. So, stem is 3, and units ay 0. 38, dalawa sila. So, dalawang 8. We have 4s here. So, that's 4 for the stem and 2 at saka 9 sa leaf. And then we have 50s. Isang 5 at isang 6. So, that's for our stem and leaf plot. Now, don't forget our key na ginamit. Ang ginamit nating key dito is yung stem ay tens place, yung leaf ay units place. So, let's just write that in our key. So, 2, line 1, ibig sabihin, 21 years old. Ganun lang. Nakuha ba? Nakuha? Diba, madali lang gumawa ng stem and leaf plot. Ngayon, let's interpret. If may given tayong stem and leaf plot, makakapagsagot ba tayo ng mga tanong? Possible. Halimbawa ito, ages of people in the office. So, yan yung ating stem and leaf plot. Then, let's check the key para maintindihan natin yung data na sinasabi dyan. Ang sabi dito, 1 line 8 ay 18 years old. Ibig sabihin yung 1 ay tens, yung 8 ay units number.
So, intindi na natin yung stem and leaf plot. 1 at 8, 18. E di pag 3 at 7, 37 yon. So, how many people are there in the office? So, we just need to count how many people are there. Ang kailangan mo lang bilangin doon, lahat ng data na nasa leaf. So, ilang data yung nasa leaf natin? Yan. We have 10 people in the office. Kasi 10 numbers yung nasa leaf. Kahit repetitive yung number, individual ang counting nun, ha? Yan. How old is the youngest? And the oldest? So, yung pinakataas sa ating leaf, siya yung youngest. At yung pinakababa, siya yung oldest. So, kitang-kita agad natin na ang youngest ay 18 years old at ang oldest ay 51 years old. Which age occurs more frequently? Ano daw age yung pinakamaraming umulit? Tinatawag din natin yung mode. So, ang umulit lang naman dito is yung dalawang 3 sa part ng stem na 2. Which means, the age that occurs more frequently is 23 years old. Diba madali lang? Dagdagan natin ng kaunti. How many people are in their 30s? So, ilan daw mga tao yung 30 years old up to 39? E di ang titingnan lang natin dito ay yung stem ng 3. At ilan yung mga yon? There are 3 peoples in their 30s. Diba pag naka-plot, madali siyang makita. And how many people are older than 23? Mas matanda sa 23. E di mag-start tayo sa kasunod ng 23, which is sa 26. So, ito silang lahat. Ilan sila? 5 people are older than 23. What if mag-apply daw ang office ng rule na ang pwede lang mag-work ay 21 to 40? Ilang tao na lang kaya ang qualify? So, since 21 to 40 lang ang tinatanggap, hindi nakasali tong mga to. And ilan sila? 7 people na lang ang mag-qualify. Edi maalam na tayo mag-interpret ng stem and leaf plot. Ganon lang siya, ano? So, pagka naintindihan mo kung anong ibig sabihin ng stem and leaf plot, kayang-kaya mo nang sagutan ng mga tanong. Okay. So, let's see kung kaya mo na. 3 tanong lang. Sagutan mo ito. And then, i-pause mo muna yung video habang ikaw nagsasagot. And after that, let's see kung tama ka. Okay? Yan. Go! Galingan. And let's see kung tama ang mga sagot mo. Kung ang passing score daw ay 25 points, ilan kayang nakapasa sa exam? So, ibig sabihin yung 25 pataas, sila yung mga nakapasa. At ito silang mga yon. Ilan sila? 11 students passed the examination. Which score appears more frequently? Yung paulit-ulit. So, may mga double entry tayo dyan. Sa stem na 1, we have 9. Sa stem na 2, we have 7. And sa stem na 4, we have 2. At yung pinakamaraming beses na ulit, sila yung ating sagot dito. So, the score that occurs more frequently is 27 points. Yan, ito. Medyo i-manipulate natin yung stem and leaf. Kung nagbigay daw ng 3 points additional ang teacher sa bawat students, ilan na kaya ang mananatiling bagsak sa exam? In short, lahat ng data given, mag-a-add tayo ng 3 points. So, magiging ganito ang itsura noon. Yan, magiging ganyan na siya kasi nag-add tayo ng 3 points. And, according sa question number 1, 25 points ang passing. So, 25 pataas, passing yon. So, sino yung mga hindi naka-25? Itong 3. So, kung mag-a-add daw ng 3 points si teacher, 3 students na lang yung magiging bagsak sa exam. And that's how we interpret our stem and leaf plot. And that's the end of our saga in statistical graph. Ang huling kabanata ay ito yon. So, sana naintindihan mo yung ating mga different statistical graphs. Ano? Bar graph, line graph, pie chart, at hanggang dito, stem and leaf plot. And yun lang naman para sa ating mga statistical graphs. And with that, sana ay nakatulong
ako sa'yo kahit papaano, kahit kaunti lamang. Yun lang naman para sa ating Chika Minute of the Day. Bye, people!